10 pinakadelikadong insekto sa mundo ngayon. Alright, kamusta mga kaibigan? Welcome sa Jepoy TV Facts. Anong species ang pinakakinatatakutan mo ngayon? Malamang ay mabangis na hayop ang sagot mo, pero alam mo ba na may mga insekto ang pwedeng magdulot ng nakamamatay na sakit kung wala itong sapat na lunas? Kaya naman enjoy at manatiling nakatutok dahil sa video natin ito ay ipapakita ko sa inyo ang 10 pinakadelikadong insekto sa mundo ngayon. Bago tayo magsimula kaibigan, huwag mo sanang kalimutang i-hit ang subscribe button, kalimbangin ang kampana para updated kita palagi. Kaya naman wag na nating patagalin pa dahil kung handa ka na, simulan na natin. Number 10, Bullet Ant. Ang bullet ant ang pinakamalaki sa lahat ng uri ng langgam sa mundo at karamihan sa mga ito ay matatagpuan sa mga rainforest ng Nicaragua at Paraguay. Nakuha nila ang kanilang pangalan dahil sa kanilang napakasakit na kagat na para bang ikaw ay binaril. Sa katunayan, ang kagat ng bullet ant ay 30 beses na mas masakit kaysa sa putakti o honeybee. Ang mga lokal naman ay tinatawag itong 24-hour ant dahil 24 oras mo itong mararamdaman matapos kang makagat nito. Ang bawat colony ng bullet ant ay naglalaman ng dandang miyembro at madalas mo itong makita sa mga paanan ng malalaking puno. Lingid sa kaalaman ng iba, ang mga bullet ants ay naglalabas din ng hindi ka nais-nais na amoy kapag nakakita sila ng anumang uri ng predators, at kung hindi pa ito sapat ay hindi sila magdadalawang isip na umatake ng sama-sama. Number 9, Giant Japanese Hornet. Sila ang pinakamalaking species ng hornet sa buong mundo na lumalaki hanggang 2 pulgada. Kung hindi mo na itatanong ay umaabot sa 40 ang naitalang namamatay kada taon dahil sa sting ng Japanese Hornet. Ito ay dahil ang lason ng Japanese Hornet ay nagdudulot ng allergic reaction at tinutunaw ang mga tissue sa loob lamang ng maikling panahon. Kaya naman ang paulit-ulit na pagtusok mula sa grupo ng hornets ay maaaring magresulta ng agarang pagkasawi dahil na nga sila ay napaka-agresibo at walang takot. Ang bawat colony ng Japanese Hornet ay naglalaman ng hanggang 700 miyembro. Paborito nilang kainin ang mga honeybee larva at kaya nitong ubusin ang 40 honeybee sa loob lamang ng 1 minuto. Number 8, Kissing Bug. Ang mga kissing bugs ay lumalaki sa pamamagitan ng paghigop sa dugo ng mga vertebrates. Nakuha nila ang kanilang pangalan dahil ugali nila ang kumagat sa labi ng tao habang natutulog, at pagkatapos ay nagpapadala sila ng parasites na tinatawag na Trypanosoma cruzi. Ang kissing bug disease ay kumitil ng 12,000 katao bawat taon, kung saan ang mga sakit na ito ay kumakalat sa mga hayop at iba pang alagang hayop. Ang kagat ng kissing bug ay nagreresulta sa mga agarang pagbabago sa loob ng katawan ng biktima tulad ng mga pamamantal at rashes. Number 7, Fleas. Ang mga pulgas ay mga external parasite na sumisipsip ng dugo mula sa mga tao at hayop na maaaring magdulot ng pangangati sa balat ng biktima. Lingid sa kaalaman ng nakararami, ang mga babaeng pulgas ay nangingitlog ng 2,000 itlog habang ito ay nabubuhay. Ang mga batang pulgas ay maaaring kumonsumo ng dami ng dugo na higit sa 15 beses depende sa kanilang katawan. Ang kagat ng mga pulgas ay lubhang makati at maaari rin itong humantong sa impeksyon. Number 6, Botfly. Ang larva ng botflies ay mga internal parasites ng mga mammals, at sa kasamaang palad ang mga larva ay nabubuhay din sa ilalim ng balat ng tao at nagdudulot ng kakilakilabot na mga epekto. Ang mga human botflies na kadalasang matatagpuan sa Central at South America na kilala sa tawag na myiasis ay gumagawa ng matinding pagbabago sa mga skin tissues. Ang babaeng botflies ay nangingitlog sa loob ng balat ng mga mammals at ang larva naman na tumago sa balat ay nabubuhay sa subdermal zone ng balat ng tao ng higit sa 60 araw. Dahilan na nga para ang mga biktima ay makaramdam ng mga paggalaw ng larva sa ilalim ng kanilang balat at saka ito aalis sa katawan sa sandaling ito ay makumpleto. Number 5, Fire Ants. Kung hindi mo na itatanong ay merong 285 na iba't ibang species ng fire ants sa mundo at sa sandaling sila ay maistorbo ay paulit-ulit nilang kakagatin ito. Ang isang puting pustule na dulot ng kagat ng langgam ay tumatagal ng ilang linggo maging ang kanilang venom ay pwedeng magdulot ng problema sa balat. Karamihan silang umaatake ng sama-sama na aabot ng daan-daang langgam kung saan nagre-resulta ito sa allergic reaction. Number 4, C.C. Flies. Ang C.C. Flies ay isang pinakanakamamatay na insekto na matatagpuan sa Africa at paborito nila ang kumain sa dugo ng mga vertebrates. Ang mapanganib na mga insektong ito ay nag-i-inject ng napakatinding lason sa bawat string nito. Kaya naman tinatayang humigit kumulang kalahating milyong tao ang nasawi sa pag-atake ng C.C. Fly sa Africa. Sa una, ang kanilang venom ay magdudulot ng sleeping sickness hanggang sa ito ay humantong sa pagkasawi kung wala itong proper treatment. Number 3, Killer Bees. Ang mga killer bees na kilala din sa tawag na Africanized honeybees ay isa sa napaka-agresibo at nangingibabaw na mga insekto sa mundo. Ang kanilang grupo ay sumusunod sa biktima ng higit sa 1 milya bago nito atakihin ng paulit-ulit. Target ng mga killer bees ang mukha at mata ng mga tao at maaaring ang kanilang lason ay hindi masyadong mapanganib. Subalit, ang mga pag-atake ng isang grupo ng mga killer bees ay maaaring maging sanhi ng kamatayan. Madalas mo silang makita sa mga malalaking colonies at aabot ng higit sa 80,000 miyembro. Sa tuwing sila ay naaabala, ang mga bubuyog ay nagiging alerto sa susunod na 24 oras at aatakihin ang anumang mga hayop o tao na nasa kanilang teritoryo. Number 2, Driver Ants. Ang driver ant ay ang pinakamalaking colony kaysa sa iba pang mga insekto sa mundo. Ito ay dahil ang bawat colony ay may dami ng miyembro na aabot hanggang 22 milyon kaya naman maging ang mga elepante ay napapatras sa kanila dahil sinusubukan nilang pulbusin ang sinumang hayop na dumaraan sa kanilang landas. Gumagawa sila ng paulit-ulit na mga sugat sa mga hayop at tao gamit ang kanilang malalakas na mandibles at ang mas malupit pa dito ay sinasalakay nila ang iba pang pugad ng mga insekto para sa pagkain. Number 1, Mosquitoes. Ang mga lamok ay ang pinakamapanganib na species ng insekto sa buong mundo. Ito ay dahil sila ay naghahatid ng nakamamatay na sakit na malaria na siyang dahilan ng pagkasawi ng 1 milyong katao bawat taon. Ang mga lamok ay nagdadala ng mga mikrobyo ng malaria mula sa isang lugar patungo sa isa pa at ikinakalat nila ang mga mikrobyo sa dugo ng biktima sa pamamagitan ng pagkagat. Sa tansya ng World Health Organization ay isang bata ang nasasawi kada 30 segundo dahil sa malaria at higit 500 milyong kaso ng malaria ang iniuulat bawat taon. Ang sakit na ito ay hindi makakaapekto sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa taong may sakit dahil ito ay naililipat sa pamamagitan ng mga parasites sa pamamagitan ng kagat ng lamok. At kung hindi mo na itatanong ay bukod sa malaria ay nagdadala din ito ng iba't ibang uri ng sakit tulad ng dengue fever, encephalitis at West Nile virus. Ilan lamang yan sa 10 pinakadelikadong insekto sa mundo ngayon. Kung ikaw ang tatanungin, alin sa mga nabanggit ang dapat mong iwasan? Comment down below! Alright, this is Jepoy TV Facts. Maraming salamat sa panonood. Kita-kit sa next video!